mga idol, si Pogi mga idol. Napakaaga mga idol. Napakaaga ni Pogi mga idol. Alright. JB, tawagin mo JB. Tawagin mo. Tawagin mo ha. Alright mga idol no. 8:18 mga idol. Tawagin mo JB. Ayun na. Pumasok ka. Pumasok. Yo, what's up mga idol? So ayun na. So finally mga idol, nandito tayo ngayon sana sa loading station ng EPSA mga idol no. Siyempre, mga pare, yun, mega shoutout sa inyo no. At yun mga idol no, so season Pangasinan. So yun ang last training, you know. Idol, baka may shoutout ka idol. Shoutout idol. Sino shoutout mo idol? Shoutout mo yung malakas yung tropa dyan. Nixon Love. Nelson Lop? Nixon Love. Ay, Nixon Lop, mega shoutout sa'yo idol. Yun ang At yun ang mga idol, mga idol, so yun last training ngayon mga idol. At yun ang season Pangasinan. At yun ang 110 kilometer air distance mga idol na mula sa lop natin papunta rito sa mula season papunta sa lop natin mga idol. So yun ang nasa 110 kilometer air distance. Ayun ang mga idol na syempre no, itong warrior natin mga idol no. Yung nga pala nung Pusorobio pala mga idol no, sticker pala nung second lap ng F1 mga idol. So yun, di natin na pa-stickeran mga idol no. So okay lang yun. Okay lang mga idol na si Pogi mga idol. Lipad Pogi lang yan mga idol no. At yun ang ay tatalpak natin uli ngayon mga idol no, dahil kailangan na to mga idol no. Dahil sa yun na nga, mga idol, malapit na yung derby. Sa next kargahan mga idol is derby na. Yun ang saan ba yung derby idol? Saan ba yung first derby na saan? Rosario La Union. Rosario La Union. Yung mega shoutout sa mga tropa rito mga kalapatids. Mega shoutout. Alright, so yun ang ito yung mga team na malalakas mga idol. Tayo rito sa Limpusa lang mga idol no. At team donate tayo rito mga idol no. Magdo-donate tayo ng ibon. Ayun na mga idol na time check tayo mga idol na 7:10. Yun na mga idol na oras na ito atin sa inyo ng kalapatids. Flyer mix and breeder ni Sir Ronald Gonzales mga idol. Yun na alagang kalapatids. Alright mga idol, napakasulit yun mga idol. Bilag na bilag yun mga idol oh. Ayun oh. So yun ang dyan. Ayun syempre yung pogi nating coordinator, yung mga coordinator natin dito. Idol, baka may shoutout ka idol. Shoutout mga idol yung pinakamalupit mga idol. Shoutout sa mga kalapatids yan. Team EPSA mga idol na. Idol, baka nyo bukas na natin, ipupuling natin. Wala tong prank dito mga idol. Diretso puling to mga idol. Ay, nagtatalpak tayo no. Ayan na nga mga idol na dyan, samahan nyo ako bukas magabang no. Dahil sa inyo bali magsasalpukan yung mga ibon natin mga idol na meron tayo sa MPC, FTPC, tsaka sa Celso mga idol. At ito na nga pare mga idol yun. Tatalpak tayo at saan na lang no. Okay na to. At saan na lang mga idol na bukas pala rin tayo nito no. Idol, walang prank tayo idol ha. Wala yan. Diretso ayun nga at yun, mega shoutout sa mga tropa natin dyan. Ayun nga alright. Isa lang. Kaya ko na yung isa. Yun na nga idol na mga idol na ayun. Alam kong kilala nyo naman tong ibon natin na to mga idol na si Pogi mga idol no. So lipad Pogi lang siya mga idol no. So tatalpak natin sa kak. Alright no, so sasali tayo ng pooling mga idol. Magpupuling tayo. Yun na nga mga idol na. Excited na siya pumasok mga idol. Alright. So yun na nga yung pinakamasakit sa lahat, yung bayaran mga idol. Para tayo nagbayad ng kuryente tsaka tubig. Pero masarap magabang bukas mga idol. Samahan niyo ako mga idol. Ha? Magkano ba ang race? One race 2? 300 tapos sa pooling. Kami yung legit subscriber. Wala ba na? Palag din. Wala susuko hanggang dito. Ay mga idol na. Palag na to mga idol. Dire-diretso na to mga idol na. Dahil sa'yo na derby na sa next kargahan mga idol. Subok lang na subok. 20 ka? 20.
Ayun na, thank you. So yun nga mga idol, so finally tapos na tayo magtalpak mga idol. At yun nga bukas mga idol, marami tayong aabangan nito, kaliwat kanan mga idol. So yun nga FTPC, MPC, Celso, yun dito sa Pare mga idol. Aabangan natin bukas mga idol. At yun, halos lahat mga idol sinali natin sa isinali natin sa pooling. At yun nga para bukas idol mga idol. Meron tayong aabangan, meron kayong aabangan mga idol. At yun, kahit mahinang nila lang tayo mga idol, okay lang yan. Ang mahalaga, importante mga idol. Huwag kayo maniwala sa malas, buenas yan. Huwag kayo maniwala sa buenas, malas yan. Sila mga idol, hanggang dito na to. Bye! Kumusta mga kukoy? The next day. So yun nga mga idol, good morning guys. So magandang mainit sa inyong lahat. Yun nga mga idol, so abangan tayo ngayon mga idol. At yun nga so yun nga mga idol na yun. At yun, yung ibon natin mga idol, malapit na mga idol, isa halos 2 kembot na lang mga idol dito na ngayon mga idol. At yung nga medyo nahuli tayo sa pagkakit mga idol. Ayun nga mga idol, pare, nag-release sa season mga idol, season Pangasinan. At yun nga nag-release ng 6:30 sa season Pangasinan. At yun nga mga idol, dito na malapit yung ibon natin. At yan dahil sa sa time check tayo mga idol, nakapuling yung warrior natin mga idol, si Pogi, nakapuling mga idol. At yan, time check tayo 8:08 mga idol. At yan, time yung speed na 1-1 mga idol is 8:11. Yun, nasa 1-1 na tayo mga idol, diretso na tayo mga idol 1-1, tapos sa 1,000 is 8:21. At sa 900 is 8:34. Yun na nga mga idol Yun again 8:08. At yun, ang speed na 1-1 is 8:11. Sino nga mga idol, mag-aabang na tayo mga idol. At yun, dahil sa yun nga nakapuling si Pogi. At yun, nakasali din sa mga idol sa fan race 2. Yun na nga, isinali natin si Pogi mga idol. At yun, ay napakaganda ng panahon mga idol Yun na, dahil sobrang init yun, sacrifice tayo na ito mga idol. Aabangan natin ito si Pogi mga idol para makuha natin ng video kung maganda ba yung uwi ni Pogi ngayon mga idol. At sana lang kahit pa paano pumarte ng konti. Alright mga idol, syempre mega shoutout sa lahat ng subscriber natin dyan. Yun, mega shoutout sa inyo mga idol At alam nyo na kung sino kayo. Yun na nga sa mga view natin dyan, sa mga solid natin supporters dyan. Yun, mega shoutout Hindi man kayo nag-comment dito mga idol, pero alam ko nandiyan kayo nanonood mga idol Maraming salamat sa inyo. Yun na nga At yun, kaya kay Triple J Love, yun, mega shoutout from Apalit. Yun na nga yun, solid nating supporters to si Triple J Love, yun ang at kay Mark Tonga Anghilo, mega shoutout. At syempre kay Jason Lino, mega shoutout. At kay Mekos Alright, so yun ang at yan syempre mga idol yan, pasaport naman mga idol. Grabe, pawis na ako mga idol. Init, tapos sobrang na-update sa mata yung pawis ko pumasok sa mata ko. Yun ang syempre pasaport naman mga idol Aliana Love, yun mga idol ito Aliana Love sa ko. At siyempre si mother ko, ayun, si mother ko Jojo Boko Vendors mga idol, pasabot naman mga idol At yun nga wala pa gano'ng update sa vlog mga idol, dahil yun nga sobrang busy talaga same na lang mga idol sa channel ko. Yun, medyo di tayo nakakapag-vlog mga idol, dahil sa yun nga sobrang busy mga idol Yun, malapit na kami yumaman mga idol so pera na lang ang kulang. Alright sana kayo din mga idol parehas tayo na nararamdaman Ayun at yun, konting kembot na lang mga idol. So 11-11, 8-11. Yun ang speed 1-1 mga idol At sana kahit sa mga mga idol, kahit sa mga 1-1 plus, dumating si Pogi mga idol Yun ang at yun, dahil sa malaking tiwala natin kay Pogi mga idol, aabangan natin mga idol. Aabang tayo mga idol titingnan natin mga idol. Yun ang alam ko naman na alam nyo, lipad Pogi lang si Pogi. Yun ang so let's abangan. Baliktar natin yung camera mga idol. Mga idol, si Pogi mga idol. Napakaaga mga idol. Napakaaga ni Pogi mga idol. Alright. JB, tawagin mo JB. Tawagin mo ha. Alright mga idol 8:18 mga idol. Tawagin mo JB. Ayun na. Pumasok ka na, bilis na. Pumasok ka na. Kalampagin mo pagkainan. Kalampagin mo. Alright, napakaaga niya mga idol. Napakaaga mga idol Nasa 1-1 mga idol, speed ito mga idol. Nasa 1-1. Pumasok ka. Pumasok ka na. Yun na nga mga idol Ay,
Ang tagal pa. Namikos-mikos pa tayo mga idol, no? Pasok, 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 pasok. Pasok, pasok, pasok. Ayaw pa pumasok, daanan mo. Ayaw mga idol na nasa 115 speed dito mga idol. 115 speed dito. Pasok, pasok, pasok. Pasok. 1 million viewers. Mega mega shoutout. Ay puta. Punigas. Ayan. Hirap papasukin ni Pogi. Yung baba tayo mga idol, no? No mga idol, si Pogi mga idol, no? Pasok, pasok, pasok. Pasok, pasok, pasok. Pasok, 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 pasok. Sticker JB, sticker, sticker. Kaka na, kaka na, kaka na. Isa na. Ito? Sino ang mga idol, no? So, yun na nga mga idol, no? At yun, medyo pawis talaga tayo mga idol. Galing pa testas mga idol. At nakipagpatintero pa tayo rito mga idol, no? Alright. Pogi lang sa kalam mga idol, no? So, hindi naman masama na mga idol. Hindi naman masama ito mga idol. Yung ginawa ni Pogi mga idol, no? Nakapakabangis si Pogi mga idol, no? So, di natin alam kung ano speed dapat mga idol. Kung pagdating niya, pumasok siya kagad mga idol. Yung nga lang, nakipagpatintero tayo sa bubong mga idol, no? At yun, nag-speed lang siya ng ano, di na masama, 1,004 mga idol. Napakalupit mga idol, no? So sa fundraise mga idol, no? Magandang sharing na to mga idol, no? Yung ano, area Patibayan, naka-area Patibayan tayo. Ewan na natin mga idol, no? Kung paparty si Alden, paparty ba si, ano, si Pogi. At yung mga idol, no? Off color mga idol, nakasali tayo mga idol, no? Sa area mga idol, off color mga idol, yeah. Mamonitor natin. Mamonitor natin kung paparty tayo rito mga idol. Sayang. Ay, magpatintero ka pa eh! Yun na nga na. Siyempre mga idol, yeah, abang-abang lang.